Umabot na liwat ang bag mga aga nga ini nagahatag imbag mga paglaom. Kung kagabi man ikaw nagmasurugon, tungod ang problema nga dirig mo naiilo. Yan ang maaga sangkay ko, maaamkon mo ang kamurayawan. Magsarig kala a Diyos, ikaw iya bubuligan. Maski ano ka mabuga, anaton ginpapasan. Ang mga pag-ampo naton, kita maging madinaragpon. Di ka magruha-duha, kay Jesus ka na magsari. Haiya mga ikin saat imula lauman. Iyaan suok masangkay, marigon nga sarandigan. Iya aton nagsasaad. Hello, magandang gabi po sa inyong lahat mga kaibigan. Welcome po tayo sa ating paboritong programa. Pagpungaton lalara, bagong nga paglaong. Nga gabi ha atong nga tanan. Welcome naman kita. Sa programa ang baton na nimo problema. Nagaagian kagabihon, pag-abot ang kagahon. Nagaagian para sa anon, kung ni Kristo adahay mo. Kada bagong aga, may bagong nga paglaong, at tubangon mo nga may kalipan. Hello, magandang gabi sa iyo. Ako si Pangs Vlog. Pagpalain ka ng Panginoon. Salamat. Marigon nga sarandigan, hiya haaton nagsasaad, nadilig kita niya bayaan. Lalara, bagong nga aga. Hello, magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang umaga sa lahat ng ating mga kaibigan dito po sa YouTube World. Welcome po sa ating paboritong programa, ang kasagutan sa iyong problema. This is a live prayer and counseling mga kaibigan. Nagaagian kagabihon, pag-abot ang kaagahon. Mga pangumusta ha iyong atanan, di niyo tagsang mga panimalay. Luzon, Visayas, San Mindanao, Surigao, Cebu, and Samar and Leyte. Maupay nga gabi ha iyong atanan. Sa liwat sa daton mga OFW, di niyo tagsa-tagsa nga mga workplace. Salamat sa Ginoo. Adinalot kita hanaton programa an bato na nimo problema. Lalara, bagong nga aga. Lalara, bagong nga paglaong. Lalara, bagong nga aga. Lalara, bagong nga paglaong. Lalara, bagong nga aga. Alright mga kabugtuan, magampo kita para pagtikang natong programa yan nga gabi. Amay nga baraan, damo nga salamat, hindi mo pagkamupay amon mga kinabuhi. Salamat Ginuhan, waray katapusan ni mga pagtimang no amon. Bisan pa Lord, hindi nga programa yan nga gabi kami nagpapasalamat sa imo nga din ikaw padayon. Nagakiwa nga nagahatag haamon Ginoo, hin maupay nga panahon. Lord, we thank you, han maupay ang connection in Jesus' name. Amen. Amen and amen. Okay, introduction muna tayo, Ate Beck. Ang batun, ang imong problema. Karamdan na nagahatag hin mga sagdo para ikaw ba na bubukatan tuwing problema? Sanay.
Ini nga programa para gudlahay at patunhan imo problema. Nadangat tayo tagsa nga panimalay kada alas 8 at walas 9 itong gato. Ika nga lunes kada Miyerkules sa FB. Ngan Huwebes nga 12 Biyernes ay YouTube channel ni Kuya Joel and Ate Beck. Patunhan imo problema. Alright, magandang gabi po sa inyong lahat mga kaibigan. Welcome po sa ating programa. Kumusta natin mga kasangkayan? Dida, this is live prayer and counseling. And today or tonight is Friday. Yes. Ano ngayon na, Tibek? It's Friday. O sa Bernes na, mga kabugtuan, mga kasangkayan. Adi na kita natong programa. Okay, Ate Iba Constantino, maupay nga gabi, imo dida. Siguro mahagot yan at panahon, di amon mahagot it panahon, medyo mahangin-hangin nga. Pabugnaw nga, nag-ura, nagtulog na laturan, di amon na nakagabi. Pasalamatan Ginoo nga waray na uran, ngan padayon kita hanatong programa, ang pagpasalamat ang Ginoo. Haniyagin buhat ha aton mga kinabuhi. Alright, para po sa pasimulang awitin, mangag-ibigan tayong lahat sa Waray-Waray Adaptation. Maghihigugmay kita usap-usap, matungod ang gudmaya Diyos. Ngan ang tao nga naghihigugma, ang nakakakilala kan Jesus. Kundin uman ang di naghihigugma, waray niya makakilala kan Jesus. Matungod nga ang Diyos gugma, ang Diyos gugma. Maghihigugmaay kita usap-usap, matungod ang gugmaya Diyos. Ngan ang tao nga naghihigugma, ang nakakakilala kan Jesus. Insuduhan Diyos ang iya anak, tungod kinhigugma niya ang nga tanan. Ini ang ginahanglan nga hibaruan, ngang ginahanglan pagsundon. Maghihigugmay kita usap-usap, matungod ang gugmaya Diyos. Nga ang tao nga naghihigugma, ang nakakakilala kan Jesus. Nga ni maghihatagay, maguro intindihay, ngan magipasay luay. Kita nga tanan magkanta, magdayaw, maghigugma, haatong Diyos, haatong Diyos. Maghihigugmaay kita usap-usap, matungod ang gudmaya Diyos. Ngan ang tao nga naghihigugma, ang nakakakilala kan Jesus. Maghihigugmaay kita, maghihigugmaay kita usap-usap, matungod ang gugmaya Diyos. Ngan ang tao nga naghihigugma, ang nakakakilala kan Jesus. Maghigugmay kita
kasangkayan. Inautuntang ada kita maupay ang kahimtang mga kasayad. So welcome po sa lahat ng ating mga kaibigan dito po sa YouTube world at sa lahat ng ating mga batuners. Okay, maupay nga gabi hayong nga tanan. So naton mga early birds sa Ate Beck, adi hara, sunod na. Oo, sige. Okay, kumusta? Ate Eva Constantino, salud, Isabelo, ngani. Patulog pa man ini. 3 million man ini ang viewers. Oo, Kumusta ka mo, 3 million. Dida? Oo, Dida haira daw mapaso. Pero Dida amon maangkot kasi whole day kami nag-inuran, di ka nanaga. Nasta nga daya na nagkulog, nga mabugnaw with hangin. Kaya padayon lang kita. Pero salamat ang Ginoo nga wala mo run out. Oo. So yan na nga gabi. Kanina Ate Beck, mahangin ano, ngan mapusok ano ran kanina na aga. Kaya medyo mahagpot-hagpot kami. Anay, hindi yan na. Nga pagka. Pero salamat ang Ginoo. Padayon lang yapon nila natin programa. Ang bato na ni mo problema. Kaya mga kabuktuan, mga kasangkayan, mamati kitahan pulong sa Ginoo nga i-share ni Kuya Joel haaton niya na nga gabi nga mo naghatag haaton in inspiration para magpadayo na pag-alagad ha Ginoo. Ug sa kita pagpasalamat Ginoo, pamatian ta na yan. Pulong ka Ginoo nga igahatag haaton a word of inspiration for tonight. Yes, okay. Maupay ang gabi mo Ate Michelle at bugos nga sa iyo sa family. Na tanan nga ada dida. Kaupod naton ang mga batuners. So salamat sa Panginoon na binigyan na naman tayo ng pagkakataon na para tayo ay magsama-sama, mamati ang mga pulong ng Diyos. Yan padayon ng mga pag-ampo. Kaya wala ibang aton na mahihimo Ate Beck labi na panahon niya na itong pandemic ang pagkauhusa ang mga pag-ampo yan padayon na pagharani ng Diyos. We believe that God answers prayer. Amen. Nagbabato ng Diyos sa aton mga pag-ampo. Okay, so kung meron po kayong Biblia mga kaibigan ay buksan po natin sa Colossians chapter 1 mula po sa verse 3 hanggang 6. Babasahin ito ni Ate Beck sa waray-waray at mamaya babasahin ko sa English at atin pong translate sa Tagalog waray. Yan, Taglis waray tayo po. Praise the Lord. Okay, Ate Beck? Colosas kapitulo 1 versikulo 3 nganto 6. Hakada pagampo namon para ha iyo. Permi kami nagpapasalamat ha Dios nga Amay hanaton Ginoo nga Hesukristo. Kay nabalitaan namon an iyo pagtuo kang Kristo Jesus ngan an iyo paghigugmahan nga tanan nga ginbaraan nga katawhan han Dios. Ngan tungodhan ginlalauman niyo nga ginandam para ha iyo didto ha langit nakasabot na kamo hini han pakabati niyo han mensahe han kamatuoran. An maupay nga sumat nga umabot ha iyo ngan sugad nga nagbunga nga nagtubo ini dida ha iyo tikang han adlaw nga nabatian niyo nga naintindihan niyo an kamatuoran mahitungod han grasya han Dios. Yana haamo gihap nga pamaagi nagsasarang ini habugos nga kalibutan. Amen. Palakpakan natin ang bawat isa. No? Napakasarap pakinggan ang salita ng Diyos. Okay, Ate Vic, manalangin muna tayo bago tayo makinig ng salita ng Diyos. Lord God, salamat sa imong mga pulong nga among pag-aiskutan niya nga gabi nga namong Yes, pamamatian. Lord. Thank you Thank for you, the Jesus. anointing, Lord. Ani mo host nga ni mo alagad Ginoo nga mag-share sa mga pulong ani kami nga mamati, ani mo pulong gihapon Ginoo. Asya ito magagiya amon nga ngaran ni Jesus. Amen. Amen and amen. Okay, bisan na ano't kayong tahiton panahon kanina nagbababaha itong mga kalsada, makusog itong uran. Ngan diri maopet panahon. Tapos tigdalanat nawawara it uran na sirak liwat. So pabago-bago po ang panahon sa mga oras na ito at merong tropical depression tapos nagiging bagyo. So masanay na tayo mga kaibigan na talagang ito ay Pilipinas na at ang mundo ay meron pong sa kahapon ata merong lindol sa Japan.
So, lahat ng ito ng mga pangyayari, itong pabago-bago ng mga panahon, mga disasters, ito ay mga sinyalis, mga kaibigan, sa nalalapit na pagdating ng ating Panginoon. Kaya, sa gabing ito, ay tayo po ay magpapasalamat sa Diyos, Ate Beck. Okay? Tonight is Thanksgiving night. So, ihanda po natin ang ating mga cellphones, ang ating pong pag-type mamaya sa pagpapasalamat sa Diyos, sa maliit, malaki man, na ginawa ng Diyos sa ating buhay. I believe, dako ini nga kahimuan, mga kasangkayan, kung kita nagpapasalamat sa Ginoo. Okay? So, anaton paksa, mga kaibigan, of course, Thanksgiving and prayer. Yan. Hindi po pwedeng magkahiwalay at pagpapasalamat yan pag-ampo. Kung nag-aampo ka, ginbabato ng Diyos din pag-ampo, nagpapasalamat ka. Nga nagpapasalamat ka bago ka mag-ampo, nga pagpapasalamat, ha Ginoo, amoy ni iton tinikangan bago ka mag-ampo, hapagtuo. Kaya di ka pa nakita, hiti mo ginaampo, nagpapasalamat ka na. So, nagpapasalamat kita before prayer, and after prayer, tubtob nga umabot ang kabatulan na ato mga pag-apo. So, ibig sabihin mga kasangkayan na naton mga pagpasalamat, diri na hunong. Amen? Sabi pa ni Haring David, I will give thanks. Okay? I will bless the Lord, rather. I will bless the Lord at all times. So, ang pagpasalamat, usan niya paagi pag-bless ha Lord. Okay? So, amo itong gihapon ni Pablo, si Maria Didiha, verse 3. We give thanks to God, the Father of our Lord Jesus Christ, praying always for you. So, ano sa nga Kristohanon nga mapasalamaton kapag tayo po ay palaging nagpapasalamat, ay meron yan kasamang pananalangin palagi. Amen. So, you cannot separate thanksgiving and prayers. So, hindi lamang tayo nananalangin, nagpapasalamat pa rin tayo. Yan po ay makapangyarihan. Thanksgiving plus prayer equals power. Okay? Yan po ang dahilan kung bakit kumikilos ang Diyos sa buhay ng mga anak ng Diyos. Okay? So, ano po ang pinapasalamat ni San Pablo dito? Bakit sinabi niya ay we give thanks to God, the Father of our Lord Jesus Christ, praying always for you? Bakit po palaging nananalangin si San Pablo sa mga Kristiyano sa Colosas? Sabi sa verse 4, having heard of your faith in Christ Jesus and the love which you have shown toward all the saints. So narinig si San Pablo ay hindi pa niya nakita face to face. Walang face to face dito, parang pandemic. Narinig lang niya na merong mga Kristiyano na sumunod sa Panginoon at ang kanilang pag-ibig ay pinapakita nila sa kanilang kapwa Kristiyano. So, having heard, so ibig sabihin, hindi niya nakita, Ate Beck. Ganon din po dito sa Batuhan mo problema. Hindi namin nakikita kayo. Kayo nakakita sa amin, pero kami hindi kayo naman nakakita sa iyo. O, palagi nakikita itong mga mukha namin. So, sana di rin masumong ang mga nawong. O, ngan, bisan di kami nakakita sa iyo, maram kami nga ang Diyos, nagkikiwa sa iyo kinabuhi. Nababatian namon ang iyo pagtuo ha Diyos. Ngan ang iyo gugma, han iyo panimalay, gugma han imo pamilya. Ngan usay ni nga tigaman, nga angay gud naton pasalamatan Ginoo, han mga kabag-uhan nga ginbubuhatan Dios sa iyo kinabuhi. So, God deserves all the glory and the honor for all the things He has done in your life. So, ang Diyos, takos pasalamatan. Di ba, Ate Beck? Takos siya pasalamatan sa aton mga kinabuhi. Ano pa ang rason kaya nagpapasalamat si San Pablo ngan padayon niya nagaampo ha mga Kristiyano? Ha verse 5, siya because of your love, because of the hope which is laid up for you in the heavens, whereof you heard before in the word of truth of the gospel. So tayong mga anak ng Diyos ay mga taong may pag-asa. So tayo po ay mailob kita. Tayo po ay lalaban at magtatagumpay anumang mga problemang
dumating sa ating mga buhay dahil meron tayong pag-asa. Tayo po ay mga taong may pag-asa. Ikaw ba ay may pag-asa? Amen. Paano man sabi na ikaw may pag-asa? Dahil Habang buhay may habang buhay may pag-asa dahil ang Diyos ay buhay. Amen. Habang buhay ang Diyos, meron kang pag-asa. Meron tayong pag-asa. So, kailan ba mamamatay si Lord? Namatay siya. He lives, He died, but He lives forever. So, hindi mamamatay si Lord. So, habang buhay ang Diyos, meron kang pag-asa. Kaya kaibigan, huwag kang mawawalan ng pag-asa. Ang salitang pag-asa, ito po ang kailangan natin sa panahon ngayon ng pandemic. Hope is a very powerful word na kailangan natin panghawakan upang anuman ang mangyari sa ating buhay ay nandyan ang Panginoon. So, yun po ang naririnig ni San Pablo na ang mga anak ng Diyos, hindi lang meron silang pananampalataya, matapat silang naglilingkod sa Panginoon, hindi lang meron silang pag-ibig, hindi lang meron silang pag-asa, at meron silang pagtanggap ng salita ng Diyos, ng ang ibanghilyo ng katotohanan. Kaya sabi niya dito sa verse 6, ito ang katapusan ng verse, which is come unto you. Yung salita ng Diyos ng katotohanan ay dumating sa inyo, even as it is also in the world. Hindi lang sa buhay ng mga Kristiyano, kundi sa buong mundo. Ito ay namumunga. Ito ay tumutubo. Hallelujah. Kaya ang mga salita ng Diyos na itinanim sa ating mga puso ay namumunga. Amen. Amen. The word of truth, the gospel na ating pong narinig, ang salita ng Diyos sa ating buhay dumating at sa buong mundo. Ito po ay sabi dito, bearing fruit and increasing. So, wala pong dahilan na hindi tayo lalago at mamumunga. So, we are bearing fruit and increasing. So, ang yung buhay ay hindi pababa. Ha? Di paubos ito atong kinabuhi. Di pa igbaw. So, your life supposedly increasing. Kailangan increasing po ang ating mga buhay. As it is also in you. Since the day you heard and know the grace of God in truth. Hallelujah. So, ibig sabihin, mula nang nagsimula tayo sa ating programa, ay walang tigil ang Diyos sa paggawa ng mabuti, sa paggawa ng himala sa iyong buhay. Ito'y sa pamamagitan ng kanyang biyaya. It's only by God's grace na tayo po ay naging ganito. Hindi po dahil sa ating sariling kakayahan, hindi po sa sarili nating abilidad. It's only by the grace of God. Hallelujah! Ang biyaya ng Diyos ay sobra sa sapat para sa atin. Sa lahat po tayo ay merong SSS, sobra sa sapat sa ating pangangailangan. Kaya ngayong gabi, the Lord deserves to receive, okay? To receive all the praises, all the glory and honor. Kaya ihanda po natin ang ating mga sarili, isulat po natin mamaya at babasahin po natin ang ating pagpapasalamat sa Panginoon. Wala tayong hihingin sa Panginoon ngayong gabi, kundi ang magpasalamat. Kung meron kang problema, magpasalamat ka sa Lord. Na Lord, kahit may problema ako, I believe that you are the God who will make a way when there seems to be no way. Amen? Amen. Okay. Panginoon, salamat po Thank you, Lord. ngayong gabi sa lahat ng aming mga viewers mula sa aming pag-umpisa sa programang ito, ay hindi ka nagkulang sa aming Panginoon. Jesus. Minsan kami ang nagkukulang. Kami ang nangihina. Subalit ikaw, Diyos, ay patuloy. Walang tigil sa pag-encourage sa amin. Walang tigil sa pagbuhos ng mga biyaya sa aming buhay. Kaya, Panginoon, inaalay namin ang gabing ito ng pagpasalamat. Lord, na amin pong itataas ang iyong pangalan ngayong gabi. Because there is no other name under heaven by which we must be saved. There is no other name who is worthy to be praised, and that's the name of Jesus Christ. Hallelujah! Panginoong Hesukristo, ikaw ang sambahin namin. Ikaw ang maluwalhati sa aming pagpapasalamat sa iyo, Panginoon. Lord, we give you all the praises, all the glory and honor
In Jesus' name. Amen and amen. Alright, mga kaibigan. So, makinig muna tayo sa isang awitin para po sa ating lahat. At tayo po ay babalik upang tayo po ay magpasalamat sa Panginoon. Biyaya mo'y sapat. Sa paghinginahanglan ng lahat. Alright. Na? Okay, mga kabugtuan, tingnan niyo mag-type. Ano yung pagpasalamat sa Ginoo? Ako napapausahan mga tambulig mo, nganhan grasya nga sa hakaluyahan ko. Kada adlaw, O Jesus, hatanan nga dapit, ang grasya mo ang nakikita ko. Sa daang grasya mo, ang pangininahanglan ang tao, ang gugmang nga hatag, bisan san o di malupad, magpuri man ang katawhan, ang grasya mo pirmi sa daang, ang agudla makilala kahan ka na. Pirmi ako nga laong ang mga ginsaad mo, kay kaupod ka di na mahalupad. Babatulon ang Diyos ang mga problema mo, pati hingyapan kasing-kasing ko. Sa daang grasya mo, ang pangininahanglan ang tao, ang gugmang nga hatag, bisan san o di malupad, magpuri man ang katawhan, ang grasya mo pirmi sa daang, ang agudla makilala kahan na. Sa daang grasya mo, ang pangininahanglan ang tao, ang gugmang nga hatag, bisan san o di malupad, magpuri man ang katawhan, ang grasya mo pirmi sa daang, ang agudla makilala kahan tanan, ang agudla makilala kahan tanan. Right, mga kasangkayan, ang grasyahang Ginoo, sobra pa ang aton gigikinahanglan. Good evening dida mga taga Bohol. Ang aton bugtog. Bons maupay nga gabi hayo dida nga ni Judith and bugos nga panimalay han umamalin family. So hinauton tangada ka mo maupay kung kahimtangan sa isip sa bulanong kaya kan ati maayong gabi gajud sa inyo. Adjong gabi sa inyong tanan. Mga taga Bohol. Mga taga-Bohol, Oo. mga kapulisan diha, adjong Oo. gabi sa inyo. So, yan na, magpapasama kita mga kasangkayan. Pwede ka mo mag-type, pero di rin malapos siyahin 200 letters, okay? Maglapos nga ni, pwede mo uton, sumpayan lalot ni mo. Pwede ni mo sunod-sunuron pagpasalamat. Para babasahon naton, kay hadida nga nagpapasalamat kita Ginoo, pagkiwahan Diyos, nakusog it pagkiwang Ginoo atong kinabuhi. Kasi hindi tayo nakafocus sa ating sariling pangangailangan. Kung nakafocus tayo sa Panginoon, sa pagkilala sa Kanyang mga ginawa sa ating buhay, kahapon o ngayon o sa mga nagdaang araw. Diba? Well, padayong kita mga kabugtuan. Pagpasalamat ha Ginoo. Ita-type niyo ano yung mga pagpasalamat ha Ginoo. Kaya atong babasahon ngan na
para mababatian ang bugos nga kalibutan ang pagpasalamat han Right. ginuhay mo kinabuhi. Kasi napansin ako, Kuya Joel, pag live nga ni Anira chat, nawawara, hirap po parang mali. So kaya basahon na lang nato na niyo pagpasalamat kay ini diri ni na papara. Yan pagkatapos aton live, Ate Beg, pag live naton, pagbalik niyo hining live stream, pwede kamo mag-utro pagpasalamat, di diha ubos ang comment. Di na tiya, permit tiya makikita na Ate Beg. Hindi rin na Ingat mga oras. Ini nga live chat, Nawawara. usay nawawara ini kung maihan na. Kung maihan na. Pero kung ano mo mga comment, labi na kung may mga encouragement, encouraging testimonies, pwede nyo i-comment kahuman, pagkabuwas, pwede ka magkuhan after one day or after pira ka oras. Okay, so adi Carmen Sita Luna, magbasa kita. Sige, Ate Beg, oh. Magbasa na kita hataton mga comments. Salit paspasin niyo pagsurat iti yung comments atong babasahon. Okay. So Ate Carmen Sita Luna, nagpapasalamat po ako kay Lord sa araw-araw na blessing, sa kalakasan, sa proteksyon. Salamat Lord na ikaw ang nagpro-provide sa aming pamilya. Salamat Lord sa aking tindahan na ikaw ang nagsusupply. Oo. Alright. Nagpost si Ate Carmen. Talagang marabong itong tindahan ni Ate Carmen. No? Okay. Ate Eva Constantino, nagpapasalamat ako sa Panginoon at napakabuti niya sa amin at buong linggo. Salamat po. Okay. Padayon ni Ate Carmencita Luna, nagpapasalamat din po ako sa aking dalawang anak na nag-abot sa akin ng blessings. Very good hiya. Nagpapabayaan iya grasya permis sadang di po nagkukulang. Amen. Hallelujah. Amen. Okay. Okay, Ate Teresa Caustin niya, nagpapasalamat ako hang grasya, han adlaw-adlaw ngan usa ka semana na pagpapala. Salamat gihapon Lord han proteksyon at kalakasan na binibigay mo sa pamilya ko at sa akin. Nagpapasalamat pakarugtong po. Nagpapasalamat po, salamat sa answered prayer nakarawat na an iya SSS. Salamat Lord at sa Baton family. Woo! Amen. Hallelujah. Mo dito damot pasalamat it mga anak sa Dios. Okay, Michelle. So yo sa nagpapasalamat ako ha Ginoo ngayon na nga season iya gihagid. Iya gihagid ang tanan nindot kaayo. Kay ang tanan may pagbinuligay, pagbinuligay ug pagintindihay. Salamat Lord nga imo gihatag ang ako hingya para sa ako pamilya. Amen. Amen. We rejoice with you, Ate Michelle. Okay. Ate Teresa Caustin, may sumpay pa niya, sila nga Ate Marites, thank you Lord. Ate Marites, pasalamat ihap. Puro halaba. Ba? Okay. Ikaw na, Ate. Okay, Ate Teresa. Ka-hostin continuation. Nagpapasalamat gihapon ako ang baton. Hani mo problema at nagpapasalamat din ako kay pastor at pastora. Salamat gihapon kay nakaraos na ang birthday ng apo ko kahapon na si John Ray Cahuste. Oy, John Ray Cahuste, happy birthday! Para kita pa-music Ate Beg. Okay, happy Pa-music ka na kita. birthday, John Ray. Okay, pakantahan nato nanay Ate Beg, madali lang. Okay. So padayon ka mo pagpasalamat ha Ginoo tanan niya yang gibuhat. Ako nagpasalamat ako ha Ginoo. Aniya kaupay kusog nga ginhatag ha amon kinabuhi. Ngan salamat ha Ginoo na akon mga utanon. Hallelujah. Padayon ang Ginoo naghatag bunga ngan kadagko sa mga bunga. Salamat Lord, gin-bless mo anamon mga trabaho namon mga kamot bisan ang tindahan gin-bless mo Ginoo. Damo nga salamat. Okay, happy birthday kan nanay, kanay. John Ray Cahuste. Okay, belated happy birthday, John Ray Cahustin. Happy birthday sa'yo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. So, i-pray natin Ate Beg,
Lord, salamat po sa Yes, buhay Lord. ni Thank you, Jesus. John Ray Cahustin. Yes, Lord, kay Johnny Cahustin, Lord, pagpalain mo, Lord, ang kanyang buhay. Lord, hay pagsaol kay birthday kakulop. Salamat, Lord, hani mo blessing hayang hini iya kinabuhi. Salamat, Amay, hani mo padayon nga pagprotektar hayang kinabuhi. I-bless mo, Lord, ang iya bugos nga panimalayan ni Ate Teresa Costin. In Jesus' name, Amen. amen and amen. Purihin natin ang Diyos. Yan si Gisa Constantino or Ate Eva. Ate Eva, totally. Siring niya, salamat sa aking kapatid na si Mormon at Ana Marie Isabelo. Dito kami sa bahay nila sang linggo bakasyon. Oy, oh. Bakasyonera. We rejoice with you. Diri sana ulat ibigano. Praise the Lord. Amen. Amen. Okay, May Suyusa Moreno, nagpapasalamat Oy, ako. Ate May. Han Ginoo nawaray ako niya pasagdingan akon family. He never failed to provide our daily needs. Amen. Ate na Ate Marites. Ate Marites, upod hi Junjun dita bugos niya yung panimalay. Nagpapasalamat ako ha Ginoo nga nakabiling akin trabaho. Salamat good ha Ginoo. Amen. Amen. Music para aton nga tanan na ba nagulat kita? Han aton padayon nga pagbasa, han aton mga pagpasalamat ha Ginoo. Okay, adi kita na sa nga awit. Kaibigang Matalik. Ang kinahanglan mo, im kaupod, ang kasing-kasing mo nabibido. Diri ka good niya babayaan, diri ka niya papabayan. Hakada adlaw diri yan nagbabago, pirmitang unan sa arain mo. Yaan ingin bibini di nga sangkay, nga tanan nga oras imo madadaupan. Hi Jesus akon hinihigugma, yalaan suok ko nga sangkay. Kun hiya imo natatapuran, sugat ko, ya ang sangkay nimo. Ang sangkay ko, ya ang sangkay nimo. Ang sangkay ko, ya ang sangkay nimo. Orasan akon panginahanglan, adaya kung im tatawagan. Bisan pa orasan kamaluya, Ginoo may nim kadaugan. At kada adlaw diri yan nagbabago, pirmitang unan sa arain mo. Yaan ingin bibini di nga sangkay, nga tanan nga oras imo madadaupan. Di Jesus akon hinihigugma, yalaan suok ko nga sangkay. Kun hiya imo natatapuran, sugat ko, ya ang sangkay nimo. Ang sangkay ko, ya ang sangkay nimo. Ang sangkay ko, ya ang sangkay nimo. Di Jesus akon hinihigugma, yalaan suok ko nga sangkay. Kun hiya imo natatapuran, sugat ko, ya ang sangkay nimo. Di Jesus akon hinihigugma, yalaan suok ko nga sangkay. Kun hiya imo natatapuran, sugat ko, ya ang sangkay nimo. Di Jesus akon hinihigugma,
yalaan. Suok ko nga sangkay, kung hiyain mo nakatapuran. Sugat ko, yaan sangkay nimo. Alright, Jesus, an aton suok nga sangkay Ate Bek, ano? So, kapay ko itong may daton sangkay nga suok Ate Bek, ano? Ito mo suok nga sangkay Ate Bek, labot ka ni Jesus. Ha? Kuya Jewel. Oo, salamat Ate Bek, ano? Na naton pag-upod, pero nakakatuigan, hindi nga kinabuhi. Salamat Ate Bek, ikaw ang akong suok nga sangkay niya. Oh, kapag suok mo yang nga sangkay, waray ka gintatago. Ay, sa mga decision niyo, kinahanglan pagsasabutan niyo. Kung kilala mo yung suok nga sangkay. Alright. Okay. Okay, yan pasalamat ni Ate Marta. Sabi ni Ate Marta, kumusta din Ate Marta? Kuya Jojo, ada na ba? Nakauli na. Okay, ako po ay nagpapasalamat sa Panginoon sa kanyang mga blessings na ibinigay at pagpailog sa araw-araw, lalo na sa trabaho namin. Amen. Okay, Kati Eva Constantino, nagpapasalamat rin ako sa aking anak na anak sa pagbibigay at padala niya buwan-buwan. Blessed po ako, blessed po siya. Kalakasan namin. Amen. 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 Praise the So Lord. nagpapasalamat ni Ate Eva Constantino, haginuha niya anak nga nagpapadaraira buwan-buwan. Kaya darayawon ko dan ginuuhan kalakasan ni ginhatagay. Amen. We rejoice. Okay. Yan, Ate Eva, thank you Lord. Dan imo ka maupay haamon. At salamat sa pag-rate po sa pag-rate sa apo ko, pastoran. Happy birthday po. Happy birthday sa apo ng aking kapatid, Rere. Sa apo, upo. Opo, sa apo. Thank you, Lola Iba, sa pagbati Bati sa birthday. Oy, Okay. Happy birthday. Awa na kita ni Ate Teresa, no? Ora po. Oy, Ate Corazon, Ate Jingle. Magandang gabi sa iyo, Ate Jingle. Okay, Ate Jingle, nagpapasalamat yan, no? Babasahin natin. Nagpapasalamat ako sa Panginoon kahit may ups and downs, still God is giving me grace and strength for my everyday battle. Purihin pa rin ang Panginoon sa buhay ko. Amen. Yan lamang Ate Jingle, normal yan sa ating buhay, ano? May mga ups and downs. Kasi kung puro ups, baga mataas na, Walang excitement. walang excitement. May thrill kapag mayroong mga Ups. problema dumating sa ating buhay, normal yan Ate Jingle. Ibig sabihin, ikaw ay buhay pa. Okay? You're still alive and kicking. Kaya patuloy ka lang Ate Jingle at patuloy kaming mananalangin sa iyo. Hindi ka pababayaan ng Panginoon. Okay, sumpay ka natin Marites Yepes. Sa niya pagpasalamat nga nagpatrabaho na yangan. Diri ako, ginpapabayaan. Pinapabayaan hit Ginoo. Praise the Lord. Okay. Ate Marta Lonsaga, karugtong buhat sa hiling sa aking buong pamilya at sa magandang relasyon sa aming pamilya dahil si Lord ang aming itinataas sa bawat mga blessings. Amen. So, ibig sabihin, Ate Big, sabi ni Ate Marta, ako, I agree kay Ate Marta, no? Kapag merong blessing, si Lord ang dapat maitaas ka agad. Amen. Ang pinakauna mong kikilalanin nga, lahat ng blessing ay galing sa Diyos. Hindi galing sa ating sariling abilidad, Ate Bek. Ating lakas. Oo, sa ating lakas. It's only by God's grace. Amen. Amen. Okay, ito po ang sabi ni Ate Michelle. Okay, damot pasalamat ni Ate Michelle. Nagpapasalamat ako sa Ginoo sa ako kaupo sa trabaho nga hiya, kugihan, ngan thoughtful and hardworking. I thank God for the gift of good companion. Yan. Amen. Talagang binibigyan tayo, Ate Bek, ng mga kasama. Di ba? Kapag ikaw ay matapat na anak ng Diyos, binibigyan ka ng hindi pasaway. Oo. Hindi pabigat. Tumutulong sa atin para maging magaan ang atong trabaho. Okay. Salamat ka ni Ate Bek. Itim ka upod, pero ni. Ay mo trabaho. Salamat yan ang Ginoo.
Ako gimpasalamat. Ay, damot akong kaupod sa trabaho na ba't ako pasalamat. permanente nga ko po, dani mo kuan. Well, nagpapasalamat ako ha Ginoohan ako na kaupod ha trabaho gihapon. Kana ko na Ate Hana. Yes, Ate Hana. Salamat ha nimo pag-upod na mo hakon haton nga duha trabaho. Ya ko parang abrila Ate Meg. Abri Sara. Okay, hallelujah. All right. Ano Oy, to? Ate Marta, advance happy birthday sa aking tatay ngayong October 22. Excited di Ate 70 na po siya. Okay. Okay, advance happy birthday sa tatay mo, Ate Marta. Uy, Ate Marta, 70 na ito. Birthdayhan mo ito. Tapos invite kami. Okay. Okay, Carmencita Lona, thank you, Lord. Thank you, Lord. Sa programang ito, maraming nabiblessed at nabago. Thank you din po sa aming mabait na pastora sa mga Word of God gabi-gabi at sa mga prayers. Amen. Glory to God. Glory to God. Maraming God. salamat gyapon na iyo kay gabi-gabi gyapon mo nagsusubaybay ha. Padayon ka mo nagasuportahan atong buraton so na blessed gyap kami ha iyo mga kinabuhi. Ang ako ay akong pagpasalamat Ate Bek kasi ang inyong pagtanggap ng salita ng Diyos ay hindi, sabi nga ni San Pablo, ay hindi galing sa tao, kundi galing sa Diyos. Kaya gumagawa ang Diyos ng himala sa iyong buhay. Mga problema, nagkatamayaan na solusyon. Tungod kay kakarawat naton ang mga pulong sugad nga tikang good halangit nga naabot ha ato mga kinabuhi. Thank you so much for sa rin pa supporting this program kay kunwaray kamo diri kita damo nga nagaampok. Kay kung duhala kami ni Ate Bek, may power pero mas powerful kung damo it nagaampo Ate Bek. Oo. Praise the Lord. Okay, so magampo kita anay pagpasalamat ha Ginoo. Ginoo damo ka pa nga salamat han mga blessings nga amo Yes, nakakawat. Lord. Thank you, Damo nga Jesus. salamat Thank you, Lord Jesus. han pag-provide nimo hanga tanan namong gikinahanglan na bugos nga simana. Salamat Lord han tanan mao pay nga panlawas. Amen. Amen. Mao pay nga surosarabot ha bugos nga pamilya. Maraming salamat Lord han imo mao pay nga provision ha amon adlaw-adlaw. Nakakabayad kami hanamon mga baraydan. Salamat Lord. Yes, Lord. Hani mo Yes, mga Lord. pulong adlaw-adlaw nga amo na babati nga nagahatag nga among kusog nga paglaom para kami Ginoo makapadayon na pagsalingan maging marigon ita amon pagtuo diha kanimo. We pray Lord na namon mga OFW nga nagtrabaho Amen. Thank Lord you, Jesus. Thank nga you. tagan mo hira Ginoo hinigayon nga makakauli hira para nga nira pamilya Ginoo. Ang salamat sa imong padayon nga pagbindisyon na nira kinabuhi bisan man may mga problema nila Lord. Yes. Matapos na nila mga kontrata, pero Lord, namimiling hirang trabaho, Lord, ikaw maghahatag ka nilang trabaho. Salamat Ginoo nimo padayon nga pag-take over hini nga mga kinabuhian nimo mga Amen, O kanakan. Lord. Amen. Embisan pa man Lord, na naman mga kabugtuan nga anhi din yan Leyte nga niyan Luzon. Tanan nga mga viewers so nakigupod na amon Lord, tikang pagtika nga to ng pagtapos. I-bless mo nira kinabuhi pati nira mga panimalay. I-bless mo Ginoon tanan nira mga kinabuhi Lord ang pamilyan batunan nimo programa. Salamat ka upay Lord hantanan. Bless us all together Lord in Jesus name. Amen. Amen. So, buong puso po kami nagpapasalamat ni Ate Becca, no? Sa patuloy niyong pagsubaybay, mga kaibigan, at hindi namin masusuklian ang iyong pagsama. Dahil kapag tayong marami na nagkakaisa sa panalangin, mas powerful po ang ating panalangin. At sa Biblia sabi nga, the prayer of a righteous, ang isang tao na righteous, is powerful and effective. How much more kung tayo po ay sama-sama. Durungan kita nga nagaampo, bisan ano kaharayo, itaton mga lugar, may dako nga ginihimo ang Diyos. Amen. Amen and amen. Praise the Lord. Kaya mga kabugtuan, music anay madali Kuya Joel for bisan about 3 minutes para ka matag-usab bago kita magtapos. Ali na oran na lot Ate Beck. So, pakinggan muna natin ini nga awit nga uran para haaton nga tanan. Patay ka. Kasing-kasing murayaw, han turo, han uran, diri
masasarigan ngadan katima hanuran o Ginoo ko ikaw ang nagmangno kakunob nganyana diri magbabago ang pag-igugma mo. Bisan hakakurian nga sugathan bagyo diri mababaraka kay kaupod ka payong ka nga masisirungan masasarigan ngadan katima hanguran o Ginoo ko ikaw ang nagmangno kakulob nganyana diri magbabago ang paghigugma mo. Okay. Kaya mga kabugtuan, madamo nga salamat din madamo gud nga salamat ani yung pagigurusan atong programa yan nga gabi. Ang Dios magabindisyon ha matag-usaha iyo nga naniyo matagsa-tagsa nga panimalay. Sugaron talaan ay mga kabugtuan nila na atong programa magkita-kita kita otro Lunes. Ang Dios magabindisyon pero padayon na naton family devotion alas 7 nga tot alas 8. Sabado nganin pagka Domingo an aton worship service. Worship Sunday service. Kaya damo nga salamat aniyo paguguro sa aton ng Dios pagpanalangin na iyo padayon kita pag subaybay ni na atong programa an bato na nimo problema. Ini Ate Rebecca nagpapasalamat nga nagasiring ang Dios magabindisyon. Ha iyo mga kinabuhi. I love you. Bye! Nga nini, Kuya Joel at si Sir Gawa tayo sa tamat po sa patuloy na pagsubaybay sa programang ito. At pagkatapos po sa ating live stream mga kaibigan, request ko lamang po na mag-comment po tayo sa ibaba ng mga videos kasi nababasa yan sa buong mundo. Nababasa po yan ng public. Kaya mag-quote kayo ng verse, i-paste nyo at para ang mga tao po ay ma-encourage sa ating mga comments. Pagpalain po kayo ng Panginoon at sana ay patuloy kayong sumunod sa Panginoon. God bless you and we love you all. Umabot na liwat ang bag maaga ngan ini nagahatag imbag nga paglaom kung kagabi man ikaw nagmasurugon tungod ang problema nga diri mo naiilo yan ang naagas sangkay ko maaamkon mo ang kamurayawan magsarig kala a Diyos ikaw iya bubuligan maski ano